Kapaps! Magandang hapon mga kapaps! Panibagong araw, panibagong video ulit mga kapaps. Yun, may nag-sponsor naman sa atin mga kapaps. Isang mabuting kalooban. Maraming salamat. For today's video kapaps, magpapa-feeding program kami ngayon mga kapaps. Pwede, sino? Bata, matanda, dalaga o binata, Yun. isip bata. Yun. Kahit siyempre bata, pwede. Kahit siyempre bata, pwede na yan. Yan mga kapaps, huwag na natin patagalin to kasi medyo naghahapon na para makapag-merienda na lahat. Tamang-tama sa merienda kapaps. Let's go! Yo! Yun mga kapaps, lutuin natin. Pero ito yung mga kailanganin natin mga kapaps. Meron tayo ditong hotdog. Meron din tayo ditong carrots. At syempre meron din tayo ditong repolyo. At syempre hindi mawawala yung gatas mga kapaps. Bawang sibuyas, tsaka yung ibang magpapalasa mga kapaps. Tsaka meron din tayo ditong kinunot na manok. Pinakuluan na namin to kanina. Tapos gagamitin natin to, sabaw yung pinakuluan natin. Kaya simulan natin ito mga kapaps. Ang muna natin gagawin, gigisa muna tayo. Kapaps, patapos natin mag-isa at saka medyo mapula na yung manok, pwede natin ilagay yung carrots. Yun mga kapaps. Talagay, isasabay na natin yung carrots mga kapaps para lumambot na rin siya mga kapaps. Ayos yan mga paps. Yun mga kapaps. Haluin lang ng haluin mga kapaps para hindi siya maslunod. Pwede na natin ilagay yung paminta. Yan mga kapaps, pwede na rin natin siya nalagyan ng paminta, mga pampalasa. Tapos natin lagyan ng paminta, pwede na rin siya nang lagyan ng patis tsaka ng seasoning. Mga kapaps, saluin lang. Yun kapaps, after 3 minutes kapaps, pwede na natin siyang i-transfer kapaps sa pinagpakuluan natin yung nung manok. Yun. Transfer na natin kapaps. Tandaan lang paps. Yung tubig na yan kapaps, yun yung pinagpakuluan natin ng ating manok. Chicken stock. Saglit lang paps, mainit. Net. Yun. Parang masarap to ah. Yun kapaps, parang bango ng amoy ah. Yun kapaps, hantayin na lang natin siya kapaps kumulo and then pwede na natin ilagay yung ating sopas. Mga kapaps, takpan na natin siya. Takpan mo muna kapaps. Okay. Yun kapaps, parang kumukulo na siya. Yun kapaps, kumukulo na siya. Pwede na natin ilagay yung sopas. Labas yung sopas dyan kapaps. Dami. Yun, pwede mo nalagay dyan kapaps. Dahan-dahan lang mga kapaps kasi siyempre kailangan natin mag-ingat. Mainit yan eh. Doon, paikot mga paps. Ubusin ba? Ubusin mo na kapaps. Para marami makakain. Sana maraming pumunta kapaps kasi open naman yung ano natin kapaps. Sa feeding natin kapaps. Salamat sa nag-sponsor kapaps. Yan kapaps, salamat po. Yan, pwedeng anuin mo muna kapaps. Haluin lang mga kapaps para masama yung mga nasa ilalim. Para di dumikit. Haluin ng haluin. Takpan mo muna kapaps. Yan mga kapaps, takpan ulit. Takpan muna kapaps. Ibang ano siya na to.
Yun mga kapas, malambot na siya. Pag Yun. malambot na, pwede natin ilagay yung Lagay mo na yung hotdog, kapaps. hotdog. Ilagay mo dito. Hotdog. Cabbage. Cabbage. Sabay mo na yung cabbage, kapaps. Sabay mo na lahat. Yun, haluin mo, kapaps. Haluin mo. Mainit ka pa, sawa nga zo. Sana Gatas, marami mga pumunta. paps. Yun, Siyempre, sabay mo hindi na. mawawala yung gatas. Kailangan talaga ng bata ang gatas, mga kapaps. Tatay ko nga, kailangan din ng gatas dun eh. Yun mga kapaps, tignan nyo ba kapaps yung itsura mga kapaps, sabay ang sarap na. Yun, kapaps. Nakakatakam na, kapaps. Colorful. Dami na ito mga kapaps, sana maraming pumunta kasi para hindi masayang. Pero, Pero pang gatas. sarap naman yung pagkakaluto natin kaya maraming pupunta. Ilang gatas ba nilagay mo kapaps natin? 3 gatas yan, kapaps. 3 sako. Mga kapaps, haluin lang natin ng haluin mga kapaps. Patis. Pagka ganyan na, kapaps, wag na nating tatakpan yan, kapaps. Lagyan natin ng patis. Huwag Yan. kalimutan lagyan ng patis kasi sarap papalasa yan mga kapaps para hindi matabang. Ay, nanginit. Yan mga kapaps. Konting minuto na lang mga kapaps. Tatawagin na natin yung mga bata. Chicken cubes. Nilagay natin kanina yung ano, 2. Kaya pa natin ng isa. Yun, para mas lumasa, kapaps. Yan mga kapaps. Pamints. Paminta. Tawag sa mga Pamen. paminta. Pamin po. Pamin, pasuport. Ito na rin yung magic sarap. Bicol Magic Siram. Magic Siram. Yung mga kapaps, sa mga bago pa lang na nanonood sa amin, please like and support aming channel. Ba't umiyak ka na, kapaps? Yung umiyak, maso mga kapaps. Mausok daw, kapaps. Daming aso. Yung mga kapaps. Maso. Pag nailagay na natin lahat mga kapaps, pwede natin siyang takpan. Tapos hintayin na lang natin na Lumambot. luto. Yun mga kapaps, after 10 minutes, luto na siya. Yan yung itsura niya mga kapaps. So, parang ang sarap mga kapaps. Haluin mo nga kapaps sa quiz. Yun. Yan mga kapaps, pwede na tayo mag-start ng feeding program. Sige mga kapaps, tanggalin nyo na yan. Pwede natin i-ano. Mga kapaps, mag-start na tayo ng feeding program mga kapaps. Yan yung mga bata mga kapaps. Pila ka dyan. Ayan siya. Ang mga sinyo magpilaman. Hindi naman. Pwede na! Mga kapaps, maraming nagpunta mga kapaps sa feeding program natin mga kapaps. Sarap eh. Biro mo pag nilagyan mo ka pa. Sarap po. Ubus na. Hindi ba niya? Maraming salamat. Maraming salamat. Kapap, simot na simot. Sarapan sila mga kapaps, luto natin. Hindi ako makapag... Yun, kapaps. Maraming salamat ulit sa nag-sponsor, kapaps. Maraming salamat kapaps. Thank you. Kain, kapaps. Init. Sarap.
Napaka-creamy niya kapaps. Creamy white. Minute kapaps. So, 30. 30 minute kapaps. Sarap. Shout out sa mga Kimoy Boys. Ayan sila sa likod. Shoutout Kimoy Boys! Nasa likod sila mga kapaps. Shoutout ulit sa'yo, Miss Chinita. Dave Dabalus. Shout out. Dave Dabalos, shoutout. Pre, shoutout sa'yo, pre. Dabalus. W. Yan mga kapaps, maraming salamat sa panonood. Sa ulit-ulit. Abangan nyo yung next video namin. Salamat. Reynan Romero, shout out. Reynan Romero, primo. Shout out.